Talaga? Ha? Talaga? Talaga? Mas maurag pa ako sa iyo magriban. Assuming ka, pwe. Mas assuming ka. Chu. Chu ka man. Ya. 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 Ako nagigigil na talaga Aray ako ko, sa imo, ha? aray. Ang kapal-kapal ng tandok mo. Aray. Ha? Masyado ka na. Aray. Habos na pasensya ko sa imo. Tama na. Gusto mo na ako ang Aray, mo sa ko, aray. ha? Masyado ka. Aray. Kakal. Buhunta ka. Aray ko. Masyado ka. Aray. Yan, bako lang ang abuton mo sa otro. May oras ka man sa tununong. Tandaan mo yan. Umayos ka kung habo mong maragado ka sa ko.